Kumusta kapatid? Kuya din here at tayo ay narito sa Asus Philippines Headquarters at kasama ko si Boss Mac of Back to Gaming. Boss Mac, pakilala ka at i-greet mo yung mga ating viewers. What's up guys? Si Boy Boss Mac of Back to Gaming. .com yung po yung intro. Para po sa mga hindi nakakilala, I am the head reviewer and owner of Back to Gaming.com. Gumagawa po ako ng mga reviews o PC hardware, gaming hardware, pretty much yung mga high-end na makikita nyo. So, you can check me out at backtogaming.com and also the, our Facebook page, fb.com slash backtogaming. Do you know what this is? So, this is the ROG Rapture GTBE98. So, it is a Wi-Fi 7 na router. So bakit yan nagugulat, boss? Bakit ba meron dyan? Well, Wi-Fi 7 siya. And unfortunately, Wi-Fi 7 is not yet available sa Pilipinas. Pag-usapan natin mamaya yung part na yan. Pero ikaw, as someone na first time mo nakita to, how do you feel? It feels so aggressive. Like, we have the Wi-Fi 6E router right here, which already looks very industrial and very gamer ang dating. Pero dude, parang walang this looks so tame compared to this one. Cyberpunk na cyberpunk. Yun. Cyberpunk na cyberpunk ba? Oo. I'm sure this is just a dummy. Yes, oh, aesthetics but lang siya. Aesthetic, Pero ang ang cool ng itsura niya. So, it feels like a very um industrialized design, but at the same time it appeals to my gamer and my very uh, technical nature. Sensitivities. Oo, oh, oh. <laughs> sensitivities ba. ikaw, ikaw, boss ma. Pretty much the same din. Like, hindi siya full, fully utilitarian aesthetics lang. Uy, ang mga forma to. Yun yung unang darating mo. Like, ang forma niyan, di ba? Yun yung unang-unang sasabihin mo. I mean, it's, it definitely varies sa ibang tao. Uh, for some, it's like too gaudy or too um no childish pero like it's a router like the the most that pwede mo i-display to is ipapatong mo siguro sa tabi ng ano ng phone out of sight eh no? yeah so like ito pwede mo talaga i-display kung yun yung vibe mo like uh, a lot of uh, ROG uh, tawag dito a lot of ROG ROG products same share the same ano design language so if you set this up kasama yung PC nila uh that would really fit in so if you ganun yung desmo and katabi mo yung modem definitely something that you could display sa desmo so let's talk about yung ano the product itself so this is the g the gtbe 98 so lilito so we have the ax11000 pro we have the axe 16000 yata and then this is the step up of that there is also a a lower model from this i forgot the exact model pero this would be the current flagship. Now for me, I would be yung target user nito as someone who owns yung isa, yung AX11000 Pro. I have a full 10, 10 gigabit network sa And then a very ano ba to? demanding na wireless network. Bakit wireless boss bang? Well, we're a very connected household. If you're not that, like alam mo, aware ka na hindi kailangan ng ng Wi-Fi 7. So, ganito, you're probably not the target for this one. This is definitely bleeding edge. Hindi lang siya para sa tao na, uy, kailangan ko yan kasi maganda yan. No, um, for someone like for me, I have um, 10 gigabit network dahil I transfer a lot of files kasi yan, that's part of my work. So, kung hindi ako nakahook up by a Thunderbolt, I may be connected to my NAS through Wi-Fi 7. So, theoretically, Wi-Fi 7 would at least give me, I forgot the exact number, probably around 5 gigabits. so i'm not sure again um, please don't quote me on that pero that's still a lot of bandwidth comparo aseguro against even a 2.5 gigabit pero we're, we're gunning for that magic um, number like 10 gigabit is the highest consumer na connection possible right now you could get higher 25 gigabit 40 gigabit pero you would be buying yung mga mas mahal, yeah, enterprise hardware. I mean, eBay is there. I do get my stuff from eBay. Pero right now, available na sa Pilipinas yung mga consumer-friendly na gigabit, 10 gigabit na switches. So that's possible. 2.5 gigabit is very cheap na rin. This is 10 gigabit and this is 10 bit. So yes, you do get 10 gigabit. Possibly downlink yung isa. Yung isa naman is yung uplink mo to another uh, service. Or kung yung ISP mo, kasi tingnan mo parang, yan yung LAN port and WAN port combined. So you can connect, possibly like yung ISP natin, once they decide na ipasok yung Wi-Fi 7, I have a 200 Mbps na Starlink and two ISPs, PLDT and Converge. So imagine mo, if they're both 1 gigabit, Diba? Your connecting line speed, yung upload mo is 1 gigabit. That's a lot of the upload, diba? So, really, really impressive. So, yeah, for you, pare, anong nakikita mong advantage of having a very fast internet speed? an internet speed pa lang, hindi pa network. For me, personally, if you have uh, devices capable of 4K stream, video streaming, that's one. Then, if you do, if you work for, for small businesses, if, yeah, if you do file sharing, if you transfer large files like videos, for example, meron kang uh, meron kang team na distributed and working remotely and you want to collaborate, for small production houses, there is a lot of traffic going back and forth for pagdating dun sa files. Tapos, ano pa ba, ba? Um, gaming, to a small extent, if you need low latency and high speed connectivity, of course, you are still capped by your, the connectivity of your ISP. And to add this the gaming part, right now we have games that are 250 gigabytes in size. Diba? And like sabi na natin, palaki ng palaki, Yeah. Palaki. Like hindi naman kailangan malaking storage, pa, pero just in case nagreforma tayo eh. Na boring games ko. Pwede mo i-download at your convenience na hindi na hassle mag antain uh, antayin mo na one day para matapos pa ganun. I mean, it is uh, right now it is the world na ginagalawan natin mas mabilis sa internet. Like, right now, wala kang na naririnig na tao na mabagal ang internet sa Pilipinas. Dito Hindi 'yun. Ngayon ang problema is <laughs> tagalikabit ng internet ko, putol nung isang linggo eh. Isang linggo na wala pa rin. Yung iba, isang buwan na. Yung iba, tatlong buwan. It really varies depending sa area. Pero you get the idea. Right now, tapos na tayo din sa era na mabagal ang internet natin. Ang problema natin ngayon, ang bagal nila gawin. <laughs> But, kung sinaswerte ka, katulad ko, I feel, I feel lucky siguro. Nasa tondo ko ah. Tanda mo sa tondo. mi huh, may jumper dyan eh. Hindi naman dyan jumper yung internet. Alam mo, pinuputol yung kable. <laughs> Di ba? ng mm -hmm. fiber hindi naman po binebenta. Ang problema, pag uh, nilagari yung kable ng oriente, damay pa yung fiber. So, right now, hindi naman nangyayari yan. Pero like, before, I mean, as someone uh, na experience yun, it happens talaga. Hmm. Tingo ko makailangan yan eh. Well, if ganun yung mentality mo talaga, talaga hindi mo siya kailangan. You have to understand yung ano. Like, yeah, you're two things. Your, you have to be two things para ma-appreciate it first adopter or, or ng bleeding edge. And secondly, is kailangan mo talaga yung 10 gigabit. Kasi even if you have yung 10 gigabit setup, you would want the, the, ano the, the possibility of being able to, uy, meron ng ano, 2 gigabit na internet si Converge or si PLDT. Kukonnect mo lang dyan. wow, pasok ka na agad. Hindi mo kailangang isipin pala. Palyado yung router. Ko. I mean, pero like that's in the future. It is a premium product and it will, well it is expected to have a very premium price. So right now hindi pa siya officially announced, hindi pa siya officially available sa Pilipinas. Pero uh, from what I know, ASUS is really hoping that tawag dito, uh, the NTC would open up the Wi-Fi 7 uh, frequency range para po magkaroon na tayo. It doesn't have to be this product. It can be any consumer product, kahit sinong brand pa yung gumawa. Hopefully, ma-open up nila yon. And uh, ako, as uh, someone who would really benefit from that, kasi hindi lang siya, ano, like, personal use. Like, kung wari, kayo, uh, ganun nga. Like, hindi mo na kailangan mag-wire sa bahay. Ang issue ko pag home wiring ko is, like, hindi naman ganun kalaki yung network ko, Pero I really preferred yung mas mabilis na speed. So, ang daming latag ng wire. And meron akong, pero nung dalawang server rack sa bahay na 42 so isipin mo yung kable na nakadaos doon, dami masyado. Kung yung mga users lang doon sa area na yun is makabitan ko lang ng wifi, at least mababawasan yung kable para yung daga hindi na tumatawid sa kabilang bahay. <laughs> lalagay yung orange na host, lalagay mo na apat na, ano, na LAN para lang malinis silang tingnan and hindi dagain. Kasi problema rin talaga yung daga, like, lalo na kami residential eh. Boss Mac, if someone decides to buy a Wi-Fi 7 router like this, magamit ba nila? Kahit sabihin natin sa loob lang ng bahay. So, we had a talk with an ASUS representative and uh, we asked yung questions na gusto natin ma-fulfill. Wi-Fi 7 enabled ba mas ma? Kahit test unit yan, hindi po available. Uh, price, hindi pa namin pwede confirm Pero it is really planned to release. Hopefully soon. For those of you who are interested in this product, I want to ask you, ano yung use case nyo? Di ba? Kasi looks wise, it's very consumer friendly. Hindi siya yung typical na enterprise or corporate na look. So, so malaman, ano yung use case nyo and what makes you excited about using Wi-Fi 7 in your specific use case. So once again, this has been Kuya Den of Te Kuya and Boss Mac. Baka gusto mong invite yung mga nanonood to your community kung gusto nyo po ng review na puro numbers at details ako po yung pupuntahan nyo at backtogaming.com yun lang uh, so check out yung community backtogaming on facebook tsaka sa web uh, backtogaming.com and if you have any questions about this product reach out to us mag comment kayo dyan tatry namin sagutin ni boss mac I'll see you guys sa ating main channel on youtube paalam